Bakit wala pa? May viewer na tayo. Hello. Magpakilala ka naman. Ano daw? Sino ka? Hello, shout out.
May bubbles, bubbles pa. Sige! Share, share, share. Share muna natin itong video na ay, ang live na to.
Tell me why. Hula, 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 hula. Yun. Mainit, mainit. Hula na tayo. Cute naman ng mga teddy bear. Hello everyone. Hello. There's nothing but a heartache. Tell me when. Mm-hmm.
Hula-hula na. Halugin natin. Ayan. Ito yung hinahanap siguro. I want this away. Best funniest video face. Hindi po. Sige, comment lang. Pag-share po ng video. Face. Ito pala nito. Hindi po. Glue, hindi. Plate, hindi. Toothpaste, hindi po. Sige po, hula lang.
blush. This one. Ang init na ako. Wala na po. Sabi din. Hulaan na. Comment lang. Chat lang. Shout out sa kapatid kong. Sira ulo. Share ulo talaga. Shout out. Shut up. Yun ting price. I want price. French Marami fries. ako pa. Hulaan nyo na guys kung ano yung ano. Anong clue? Yung clue po natin is 2 words. Letter E, ulit yung huling letra. English siya, ginagamit ng babae. Comment ka na doon. Ano? Letter E? Yung muna? Yung huling letra. Last letter. Comment kayo rin. E? 2 words. Wow. Toothpaste. Toothpaste, no. No. Colgate. Comment na po kayo dyan. Comment nyo na po yung mga sa tingin 2 nyo. words talaga, as in? Yes, 2 words siya. Tapos, 8 letters. All in all? Yes, all in all. Wala nyo na. Siya. Comment na guys. Comment na. Wag lang puro nood. Comment din pag may time. Comment na. Nakakabobo. Eh di wow. Carry on. Ann, help me, Ann. Magkabiyakan. 20 pesos load. Sayang. Oliver. Ang babae. Ano pa nga? Babae. Pambabae siya. Comment na guys. Comment na. Comment na. Gusto niyo ba ng ano? Another clue. Ito no. Ponytail. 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 Tail is yung huling letter niya ay is L. Ano ba yan? Iyo. Tail. Carefree, hindi po.
Shout out, Chena. Han! Makapiright ko! Ay, delays. Ay, delays. Hindi. Sige, comment lang ng comment. Asan si Andre? Shoutout na. Ay, shoutout. Flex ko lang pala yung ano ko. Ano ko? Tadadadad. Let me make this like. Sino nag-dislike? Parang humina yung signal. Dalawa na pala yung nakakonect. Ano ba naman yan? Bigay pa ako ng clue. Yung clue is pambabae. Ginagamit ng pambabae. Tapos, 8 letters siya. Wala na. Alugin ko yung ano na. Ayan, soy. Ano la? Kung nano yan. Kung nano yung lamanan ng kining box. Hulaan me. Pagayula me. Ating kan 20 pesos load. 6 viewers natin ngayon. Well, Kuya Alvin, dali. Hula ka na. Hula lang ng hula. Huwag kayo makakomment. Ito ang kinomen ko. Anong kinomen mo? Palmolive? Hindi. 2 words siya. Ayaw nga pala 2 words. Puro ka na lang. Palmolive. Lanyan yung box mo, Soy. Len ko na yung box mo sa'yo. Ay, niya. Pero yung pwedeng lawan kang kilob. Wala akong maisip. Naya, 2 words tapos 8 letters. 8 letters. With, tapos Kaya yan. 2 words, 8 letters. Janice Dalarsong. Hi, te. Mamaya ka pa another clue, ha. Ito na yan. Apin na rin ito. Ading clue mo. 2 words, letter E, huling letra. Tapos, English siya. Ginagamit ng babae. Blade, hindi. Ah! Patigil! Hello! Uy, bawal tingnan. Biya mo na yung mukha ko, so yala na ako load eh. Sige na. Eh di wow. Kailangan ulaan me. Grabe naman kayo, no? Kung makahingi ng clue, no? Cologne! Ay, clone. Ay. No, hindi siya clone. Ay, delays. Contact lens. Wow, galing. 2 words nga naman. Mali. Mali. Hindi na makabubo. Nano nga yung clue, Nana? Wow, magsoy ta naman. English. Edi wow. 2 words. Letter E, tapos B. Tapos, Ito po yung premyo. Oh. Yan. Ito. Lagi oh. Baba. Dali na, ulan na. Malapit na malubat. 16 na lang. Oh, bigyan ko pa kayo ng clue para madali. Pandikit siya. Yan. Pandikit siya. Malagwa. Unaan kayong makapag-comment, makapag-chat. pandikit na na. Pandikit siya. Glue! 2 Glue stick. words. Stick glue ba kami ng bayan? Letter E yung huling letra niya. Eyelashes. Lupa na. Eyeliner. Eyeliner. Makeup. Makeup. Hindi. Panty liner. Hula-hula na. Double-sided tape.
Double-sided tape daw, hindi. Ginagamit ng babae. Pandikit. Ngayon, pwede ka na Uy, Maricel Largas, hello te. Shout out Keko. PH Care. Wow, nice. Pero Halia. Pero Alia PH Care. English na na. English. Sige, pati rin ng kining bale, manulala naman eh, debal na nuya. Ya ako mumikibalo. Pandikit ang... Ay, doma ka, bobo. Alam niyo ba? Oh, palit ako ng pesto ha, kasi kailangan charge yung cellphone dahil lobat na. Ano? Sanrio. Ponytail? Oy, mamalis ka pa ka nun. Ma! Bobo ko lalo kayang quarantine. Ito kaya Ayan, manulala rin po rin. Tsaka ita, manulaya rin. Eh, diba? Hindi ako mumikibalo. ito ang first word na. Oh, sige. Bigyan ko pa kayo ng clue. Dapat, anong oras na ba? 3:40 dapat masagot niyo na kasi bigyan ko na kayo ng clue. 3:38 na. Pag 3:40 hindi nyo pa nasagot, sasabihin ko na yung sagot. Yan na. 3:45. O sige. 3:45 sasabihin ko na kapag hindi nyo pa nasagot. Yung clue pa natin is, yung sa first word niya is, pareho pala siyang apat. Tig-apat. Tape. Tape. Hindi. Ba na? Magpa-part 2 pa ako mamaya. Sige. Pag hindi nyo nahula, magpa-part 2 pa ako. Mamaya. Ay, apat. Comment na guys. Huwag nyo kalimutan mag-comment. Ano ba yan? Baka mahulaan nyo. Bale, 8 letra siya. Tapos, yung first word is 4 na letra. Tapos, yung second word, 4 din na letra. O, yun. Ginagamit ng babae. Pandikit siya. O, yan. Ha? Dami ko ng clue na binigay. Sayang yung 20. First letter dapat niya. First letter. Oh, sige. Request daw nila first letter. Ano ko muna? Login ko muna. Yan. Tignan ko muna yung oras. 5 minutes na lang. O yan, bigyan ko na kayo ng first letter is N. Oh, nye. Nose line. Uy, diksule mo te. Kaso pandig iyo. Comment kayo, comment. Hindi pwedeng salita lang dito. Comment dapat. Para sa mo rin. Tiro. No tape. Ano note? What? Why stop? N. Mumuna yung N. Una niya first letter is N, then the last letter is E. Yan na ba? 5 minutes. Nakakabobo ba? Ano ito pag yung party mo? Nosepad. Dali na, comment na. Ano na? Mukhang walang makakakuha nito Don't. Pati yung mga
kasama ko, nanghuhula rin. Nanghuhula rin sila. Pandikit, pandikit. Sige na. Comment na. Basta. Pandikit, pandikit. Nail file! Kaya niya. Mag-comment kayo. Comment, comment. Comment, comment. Parang nakukuha na nila. Ayan, may nakakuha na. Meron na guys nakakuha. Ay, nako. Ang galing, galing. Okay. 3:42. May 3 minutes pa. Pero may nakakuha na. Ang galing talaga. Ayan, yung dalawang yan. Ha? Hindi ko siya pinakita. Nandito siya. Neil, sabi nung isa. Ayan, yung maliligo na. Tapos, ayan ako na! Nag-comment naman. Pakita ko na guys, no? Ayan. Ayan. Tcharan! Ay. Ayan guys. Ay. Blurred. Blurred. Ayan. 40 na din doon. Nail glue. Ayan. Nail glue po yan. Para sa kamay. Kapag ididikit yung fake nails, gano'n. Lalagay sa kamay. Hindi pandikit. Nose pack. Pack na pack. Hindi siya nose pack. Nalo si Raisa. Ulit ako mamaya. Mamaya or bukas. Tingnan ko. Thank you sa mga nag-participate. Bye.